Okay, nawala kanina. So, ito na yung ating finished product na lechon. Luto na to. Okay, pero tatanggalin natin yung mga sobrang buhok. Ayan o. Napapansin nyo sa tenga. May blue torch tayo. Ayan. Para matanggal yung mga sobrang mga buhok. Yan. Tapos, natin ng konti may mga complaint na mabuhok. Hindi naman kasi natatanggal lahat. Tanggal yung mga sobrang buhok. Balik ang dito. Ito, pwede natin tanggalin to actually. Luto na siya eh. Tanggalin na natin yan. Mga temp. Yan, mga dito. Sobrang buhok-buhok. Ay, dito. Ayun, dami buhok. Dito sa paa. Patayin mo. Na medyo sunog. Ano yung buhok? Dahil yung buhok. Ayos. Okay. Lechon ni Kailo ko. Luto. Parang balbo. Nalo.
Yan ang lechon ni Kai Loco. Babush! Happy Saturday! Bukas ulit! Order na!